Hi guys, for today's video, mag-unbox tayo ng JBL Party Box 100. Let's go! So sa part na to, binilisan ko ng konti kasi kumakain sa oras masyado. Yung laman ng box, yung unit, styrofoam at yung mga adapter niya for charging. So ito na nga, nilabas ko na. Tingnan na natin kung gaano siya kaganda. Ang bigat niya. Siguro mga 8 to 10 pounds siguro to. Sobrang solid. Ito na siya. Copy natin. Uy, grabe oh. So, dami niyang ilaw. So, try natin mag-sound test. So next naman guys, i-connect natin tong JBL sa TV natin. So punta tayo sa add accessories. Tapos click mo yung OK. Then naka-on naman na yung Bluetooth natin dito sa JBL. Wait lang natin na ma-detect siya. So yun, click natin tong JBL. So yun, nag-prepare na sila. Pairing. So, pair natin. Bluetooth pairing request, then pair. Yun. Pag narinig nyo yun, G na yan. Then sound test na tayo. Walang diskriminasyon sa Right, so the LA Times wrote a very interesting article about the trade that wasn't and then the trade that was. So, try natin tong JBL Music. Sana walang copyright. Sa kanila naman to eh. So ito nga pala yung mga ano dito. Pindutan. Itong volume plus play minus para mag-decrease yung volume, tapos yung bass boost, tapos yung power on, tapos yung Bluetooth, tapos yung selector sa light para mag-iba-iba yung light niya. Tapos itong 3 dots na to, nag-indicate siya ng battery health ng JBL na unit mo. So yun, buksan natin.